ayan. Hello po sa inyong lahat dyan. Good afternoon po sa inyong lahat dyan. Good evening, ayan. At saka, kaya good morning, ayan. So, welcome back again to my channel, Igurut OFW and Spanish. So, bago ang lahat, yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa amin, please like and subscribe below, ayan. At saka i-renew din yung notification bell para kung may bago akong video, mano-notify kayo kaagad, ayan. So, in today's video, magluluto tayo ng breaded lean meat, ayan. Simple lang siya. At magpriprito tayo ng lean meat, lomo meat, ayan. I-ano na lang natin sa crumbs, powdered bread, at saka egg, ayan. So, pero bago tayo mag-umpisan magluto, gusto kong magpasalamat dahil kahapon may good news, may magandang nangyari. Kahapon nakatanggap ako ng email ni YouTube money na ako, ayan, kahapon kasi na money ako, ayan. So, may AdSense ng aking mga videos, ayan. So, maraming salamat po sa mga subscribers ko, sa mahigit na 2,000 plus, at saka yung mga nag-view sa aking mga videos kahit hindi masyadong maganda, ayan, pinagtyagaan yung panoorin. So, thank you very much po. Taos-puso po ako nagpapasalamat sa inyo. At kundi dahil sa inyo, wala pa po akong hindi ko pa na-reach ang aking ang requirements ni YouTube, at saka hindi ko na-reach yung 4,000 na watch hour or 240,000 minutes na watch time, ayan. So, maraming salamat. Thank you very much po. And special po mention kay Jing Obar, kay Nida Pido, kay Julie Dugaw, at kay Teresita Agbayani. Thank you very much po. Ayan, at kay Ate Sol, thank you. Hello Ate. Kay Chinoryam, kay Ate Chinoryam, kay Ingol, kay Labin, kay GR. Thank you very much po sa inyong mga suporta, at saka sa family ko, ayan. Thank you very much po. At sa 11 months na pag-YouTube ko, kasi nagsimula ako ng mag-YouTube noong August 30 or August 20, something katapusan, nagsimula akong gumawa ng aking account. At saka ngayon, kakapon lang namoni ako, eksaktong mag 12 months, ayan. So, hindi madali na yung mamuni ka kaagad, hindi. Talagang gawin mo siya ng paraan, pagtrabahuan mo siya, at saka of course, you give time na gumawa ng mga videos, at saka give time na maki-communicate sa mga ibang YouTubers para in return bigyan ka din ng oras sa kanila, ayan. So, panonoorin nila ang yung videos at magsusubscribe din sila. So, ayan. At sa aking mga subscribers at sa mga nanonood sa aking videos, huwag po kayong mag-alala kasi binibigyan ko din kayo ng oras na kahit papaano mapapanood ko din ang iyong mga videos. Kahit hindi kaagad-agad, pero kahit after 2 days or after 3 days, pupuntahan ko kayo. So, ayan. Again, once again, thank you very much po. Ayan. So, sa mga nag-uumpisa pa lang, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Huwag kayong madi-disappoint. Just go lang. At saka mag-upload lang ng mag-upload. Consistency lang. Ayan. So,
Kasi pag madi-disappoint kayo, yung sabi nga nila ko, ang umaayaw di nagwawagi. Ang nagwawagi ay di umaayaw. Ayan. So, ayan po. So, ayan sa aking pasasalamat sa inyo. At umpisahan na nating magluto ng for lunch. Kasi ang lunch namin dito is 2 o'clock or 2 to 3 o'clock. Ayan. So, ngayon ay 1 o'clock na. So, pabilisan lang ang aking pagluluto. Magluto ako ng lean meat. So, we start cooking. Coming up! Ang ating ingredients ay egg, 2 egg, at saka bread powder, at saka itong lomo. Ayan. Lean meat siya. Lean meat. Ayan. So, i-ano natin ang ating first ay ayan. Anahin natin ang ating egg. Pambalot natin to sa ating sa ating lean meat. Ayan. Okay, ito. Hindi ko na ito lalagyan ng mga asin o mga spicy kasi ito ay naka-ano na siya, naka-marinate na. Ayan. Marinate, adobado marinate. Ayan. So, balutan na natin ngayon. Ganyan lang siya. Mali. Ayan. Tama. Ayan. Tapos, i-fry natin siya. We will fry it. We deep fry. Parang i-grill natin. O kaya i-deep fry natin. Ayan. So, ayan. Ipiprito na lang. Ipiprito natin siya. At saka itong soup, lentil soup, ayan. Yan, ang aming ulam at pagkain for today's lunch. Simple lang siya pero nutritious.